Hello everyone! Welcome back to our channel. And on today's vlog, we'll be sharing with you our baby-proofing must-haves. But before anything else, if you're new to our channel, please don't forget to click the subscribe and the bell button below so that you'll get notified every time that we upload new vlogs. Happy weekend! Ay, sus naman ah. Happy. Where's Hugsy? Where is Hugsy? Oh, Hugsy. Wow. You like Hugsy? You love Hugsy? How about Mr. Tiger? Where's Mr. Tiger? There. Where's Mr. Tiger, love? Here. There you go. Ay, susuri. Love, Mr. Tiger and Hugsy. Wow naman. Morning, baby. You're so cute, love. Hi. Magamata. Breakfast time. Breakfast habang nanonood. Magkapamata mo, baby love. Seryoso naman manood. Muffin. Then later, apples. Seryoso. A few inches later. Magapag mo. What are you watching? Pinapanood mo. Netflix. Seryoso. Gusto niya talaga yung musical. Tigilan kami. One eternity later. Hi guys! So on today's vlog, I'll be sharing with you some of the baby-proofing materials or tools that we purchased, same as with some home improvements na nabili namin sa Mr. D.I.Y. Because I'm not really familiar kay Mr. D.I.Y. Naririnig ko lang siya and I'm not really aware kung saan yung mga branches nila, but it's a good thing that when we went to Ayala Mall's South Woods, yun, na-discover namin si Mr. D.I.Y. and para siyang heaven sa mga nanay, and even if hindi na kayo kilala mommy, even sa mga tatay, kasi ang dami nilang parang all around talaga yung mga naandun sa shop nila for home improvement, for mommy, pang mga decor, pang baby proof, pang mga kila daddy, yung mga tools and all, as in lahat nandun. Hindi naman super lahat, pero I mean majority na kailangan sa bahay na kay Mr. D.I.Y. So I'm not sure kung saan pa yung mga branches nila. I haven't really researched about it yet, pero I'm hoping na sana meron sila dito sa Manila kasi hindi naman kami lagi pumupunta sa Laguna or sa Ayala Mall Southwoods kasi talagang parang gusto ko pang bumalik doon. I know na parang hindi ko siya masyado kasi nalibot during that time dahil syempre ayaw namin masyado matagal sa labas, but it's a good thing na pumunta kami doon. Why? Because for the past weeks and even before pa mag 1-year-old si baby, which sobrang active niya talaga each day. That's the reason why prior to her turning to 1-year-old, nagbe-baby proof na talaga kami, pero hindi pa talaga ganun ka dami. So, based on our observations sa activities ni baby, we know that we really need to add some baby proof items pa
That is the reason why nag-check kami online, of course, Shopee and Lazada, but the challenge that I was having during that time was sa isang shop, kasi gusto ko as much as possible sana sa isang shop na lang siya bibilhin, pero para siya sa shipping fee, di ba, mas mura, saka isahang dating na lang. But the problem is, hindi lahat ng mga kailangan namin na pang baby food nasa isang shop, and usually pa nga overseas pa. So, it was really good na napadaan kami kay Mr. D.I.Y because lahat ng mga nasa cart ko naka-ready na to check out for the baby proofing must-haves for us. Nandun, nakita namin kay Mr. D.I.Y. So, right now, I'll be sharing with you kung ano yung mga na-purchase namin kay Mr. D.I.Y in line with us doing the baby proofing. And like what I've mentioned, the materials that I'll be sharing with you is just based on our observation sa mga activities ni baby. I know that there are plenty of baby proofing must-haves out there, but for now, ito muna yung nakikita namin na talagang kailangan namin at makakatulong talaga. So, without further ado, starting off is this one. I'll try to check kung kaya kong ma-post yung mga prices nila. I'm not sure kasi kung nasa akin pa yung receipt, and I'll just be flashing that somewhere here sa screen. But to start off, of course, itong plug protector. I think ito yata yung number 1 na nasa listahan ng mga parents when it comes to baby proofing must-haves, because ayan, like what it says, kailangan niya sa mga sockets, sa mga pinagsasaksakan ng mga appliances natin. But what I learned, nakita ko rin, hindi ko lang alam kung available dito sa Philippines, merong mas okay na parang naka-box siya. Kasi syempre, di ba, kahit nakasaksak kasi, tapos yung isa naka-plug ito, pero may nakasaksak na appliance dun sa isa. Kasi mga babies natin talagang pumupunta pa rin dun sa nakasaksak na appliance, di ba? Then kinukot-kot nila. So, meron akong nakita na parang box type siya. Tapos ilalagay mo lang doon para meron pa rin siyang hole para doon sa cord ng appliance mo. So, even if nakasaksak yung appliance mo doon, hindi pa rin siya makikita ni baby. Hindi pa rin siya magagalaw ni baby. But, hindi ko alam kung available dito sa Philippines. I haven't really checked it out yet. So, for now, ito muna. Next would be, of course, ito. Ano ba to? Corner protector ng Pro Baby. Bebe. Pro Baby. So, corner protector. Meron kaming na-purchase na before na corner protector. Nakalagay pa rin siya hanggang ngayon sa mga corner tables namin and all. Pero kasi, the problem with that, nakaumbok siya. So, kapag nasasandalan ng siko, ng arm, natatanggal siya. So, this time around, we bought yung flat lang siya, pero pabilog. Para as talagang walang corner. Yan siya. Then, this multi-purpose latch. So, yan. I'm not sure kung na-share ko na yung video ni baby na nagkakalat na talaga. Binubuksan niya yung mga cabinets niya. So, syempre hindi naman all the time nakikita mo si baby, di ba, maalingat ka lang, pwedeng na siya, naipit na pala siya. So, that is the reason why we also bought this. There. Ito, another corner protector na, ano ba to? I think this is foam, if I'm not mistaken. Pero, ito, may paglalagyan to. Yung sofa kasi namin dito, yung inupuan ko, malapit doon sa kwarto ni baby. So, medyo may corner kasi dahil sofa bed to. So, merong bakal doon na may cloth naman. Pero I think okay pa rin kung merong ganito sa pinaka-corner. And also, this can be used sa mga tables, no? If you want na ganitong design. Yung sa amin kasi, if you have noticed, puro transparent yung pinili naming material para at least hindi talaga siya masyadong napapansin. So, ayan. Next would be is this. At wala siyang name sa English. Pero, this is, what do you call this? Ano tawag nila? Edge protector. Ayan. Collision prevention cushion type. Haba. Pero edge protector lang siya. So, di ba doon sa mga tables natin, aside from the corner, yung pinaka-side niya. So, para at least hindi maumpog-umpog din si baby. And actually, yung sa akin, yung working table ko, medyo parang hindi siya smooth.
yung pagkaka-finish sa kanya. So, yan. Kailangan din namin siya. Then, next item is this. Wala rin siyang pangalan sa English. Check ko yung sulat niya. But this is basically para sa what do you call it, sa leg ng mga chairs. So, yung sa pinakailalim para if ever na, ano ba, parang hindi, kasi nakakaangat-angat na rin yung si baby. So, naaangat niya yung mga upuan namin. Then, baka mabagsakan. At least yung paan nung chair namin. Ayan, meron siyang ganito. Silicone din to na adjustable. So, meron din mga sizes, pero yung pinili namin is yung malapit-lapit na doon sa chair leg size ng chair namin. Malamang. So, ayan siya. Bili kami ng 16, if I'm not mistaken, 16 or 20. Then, we also have this. Collision Prevention Cushion Tape. So, this can be placed sa mga, ano ba tawag din? Hamba. Hamba ba yun? Yung sa may door, tapos yung may bakal or kahoy, whatever you wanna call it, para at least kapag nakabukas yung door, pwede kasing maupong si baby, alam mo na pag nag-walk-walk, diba? So, at least ito, meron siyang cushion tape din. So, at least it will prevent the baby from getting hurt if ever na masandal siya doon sa wall because baka mamaya na out of balance or whatnot. So, yan. Then, this one, safety door guard. Kay ano rin, kay Pro Baby din. Pro Baby. So, safety door guard. You can put this doon sa mismong gitna ng door, yung side ng door, para at least kapag naano siya, sinarado mo siya, hindi mag-ipit si baby kasi meron yung ganito. So, yan. Then, last na lang, under sa baby proofing must-have pa rin namin is ito! Diyos ko, ang tagal ko na talagang gustong bumili na ito. Dahil yung si Cadence, napakahilig niyang pumunta sa electric fan namin. Oh, no! Tapos, gusto niya abutin. So, at least this time around, meron na kami, what do you call this? Electric fan cover. So, yan. Nag-iisa na lang to, parang black and white siya kasi as much as possible. Kasi black yung electric fan namin as much as possible. Black dapat yung gusto namin, kaso nag-iisa na lang to. So, meron ganito, merong blue. But it's okay kasi isa naman namin color blue. White and blue naman yun. So, yan. That's it. Yun yung ating mga baby proofing must-haves for us. Kasi nga, like what I've mentioned, these are just based doon sa observation namin sa activities ni baby. Yung mga usual na ginagawa niya and natatouch niya. I hope you were able to get some ideas out of it. But this time around, just to share, all of these items, we purchased this Mr. D.I.Y. And like what I've said, meron din kami mga purchase na pang home improvement kasi sobrang nakakatuwa sa Mr. D.I.Y. and mura lang din talaga siya. So, to start it off is ito. So, this is towel ring. So, yan. Kasi naghahanap ako ng yung what do you call this? Yung pamunas namin sa kitchen, pamunas sa kamay, walang pinagahangan ng matino. Nandun na sa may cabinet. Yung cabinet knob, tawag na basta yun. So, sad dahil walang transparent or medyo metallic na kulay para spray paint na sana namin or rose gold dahil yun yung color scheme namin sa kitchen. Pero that's okay. Ito, meron siya white. Then, another home improvement. Ito kasi daddy to. Multi-purpose torch. Talagang nakita niya to, yan, wala na. Ito lang naman yung gusto niya. Ito lang naman yung sinabi niyang bilhin of all the things na binili namin. So, binili na namin siya. Magto-torch daw siya ng kung ano man yung i-bake niya or yung lutuin niya. There. Then, another one is this. Pen holder. So, bumili ako ng dalawa. Nasaan na yung isa? So, ayan. I purchased 2 pen holders. Rose gold kasi siya. Tamang-tama. Yun yung scheme naman namin. Yung motif namin sa living room, sa working table namin. So, yan. Cute. Then, bumili rin kami ng placemat. Ay, kasi ang mura talaga doon. Sobrang mura. Parehas ng quality doon sa dapat na pagbibilhan ko. Hindi ko na babanggitin ko saan. Pero ayan siya. Ang ganda niya, diba? So, meron kaming, ito pang gitna. So, leaf siya, metallic gold. Then, meron din kaming
Sad kasi tatlo na lang yung ganito nila na color. And we need 4. So, parang hindi na lang awkward yung magiging combination niya or magiging tsura niya sa table. So, bumili kami ng dalawa na rose gold and dalawa na silver. So, alternate na lang siya. But it's really nice and it's really of good quality. Parang katulad lang din talaga sa mga department stores. Ayan siya. Yes! So, bumili rin ako na to. Ano ba tawag dito? Cabinet basket. Alam nila yung mga nanay-nanay dyan, di ba? So, na ano siya, pwede mo siya ihang doon sa cabinet door. So, ito talaga yung nahanap ko. Pwede mo siyang paglagyan ng mga cleaning materials. In my case, gusto ko siyang lagyan ng yung ibang cleaning materials saka yung mga plastic. Gusto ko si daddy kasi kung saan nila sinusuksok. So, at least yan, meron na siyang ganyan. Diba? Space saver siya. One of this, then another one, this one, under shelf storage basket. Iba pala yung binili ko. Kala ko yung may ano dito, yung may sabitan. Yeah, yung manipis lang yung binili ko kasi this would be for the spice rack sana namin. Pero iniisip ko paano siya ilalagay doon. But then again, ayun, i-insert mo lang siya doon sa cabinet dividers nyo. Yan. Then, you can put stuff here. So, hindi lang siya sa kitchen even sa bedroom nyo, sa anywhere, sa bathroom nyo. So, ako plan ko, baka I'm gonna check kung magmamatch yung color na to. Pero, initial plan ko talaga is mag-spray paint ng rose gold na here. So, there! At mas mura siya doon. Compare talaga sa usual na nakikita ko online. So, ayan siya. FYI lang, hindi naman todo-todo. I think this one, okay yung gawa talaga nila. Doon sa isa ko kasing nakita, parang may mga nakaumbok lang na, may mga naka-point lang na steel. So, yun, ingat lang or piliin na lang ng maayos, mabuti, hindi bilhin yung item. There you have it, guys. So, those are the items that we purchased sa Mr. D.I.Y for our baby proofing must-haves, and at the same time some home improvement items na nakuha rin namin sa Mr. D.I.Y. So, if you would want to check them out, you can, baka may website sila, I'm not really sure, pero you can check it out kung saan meron sila mga branches, but the one that we went to is doon sa Ayala Mall Southwoods, and I'm telling you guys, okay talaga yung place nila, kasi ang daming pwedeng mabili talaga. One-stop shop na talaga siya for us. So, I hope somehow you were able to get some ideas on, most especially if you need to baby-proof your home na. And if you have anything else or any ideas that you have or other items that you think we should have as well, please comment down below. And if you like this video, please don't forget to click the thumbs up icon below, and please don't forget to click the subscribe and the bell button so that you'll get notified every time that we upload new vlogs. Thank you for watching. Bye!